Hello mga ka-friends! Good morning sa inyong lahat. This is May Faith Love Vlog. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna show you our last day dito sa office namin sa Cebu Sanday main branch sa ML Quezon, Kabangkalan. Magka-transfer na kami mga ka-friends ng location, pero sa Kabangkalan pa din yung office ng Cebu Sanday Motor Sales. Malapit siya sa 360 Pharmacy, Kabangkalan, ML Quezon Street, Kabangkalan. Kabangkalan pa din. So today, sad mga ka-fre, wala na yung mga gamit na transfer na. This is our last day na Saturday, April 30 dito sa ML Quezon, Kabangkalan near Garden Ridge. Yan, na-transfer na namin yung mga gamit namin doon sa new location, where doon na naman kami magsisimula sa mga work namin, ganyan. Yan, na-transfer na yung mga units. Wala nang mga units dito. 'Di ba? Yung nagba-vlog. Remember, mga ka-friends, na nagba-vlog ako dito na with mga units. Na bina-vlog ko yung mga units. So yun, wala nang mga units. Pina-transfer na siya sa production namin. So, tuloy pa din yung Cebu Sanday Motor Sales transaction, yung mga sino pang bumibili ng mga units, yung gustong mag-order. Pero sa ibang location naman kami, doon kami magta-transfer sa near lang dito mga ka-friends, beside sa 360 Pharmacy. Yan. Nakakamiss lang mga ka-friends yung area dito. Matagal-tagal din yung Cebu Sanday dito sa area na to. Malaki din ang area, malawak. Yan. Nagta-transfer na. As you can see mga ka-friends, maraming units dito na area. Ngayon wala na. Yung nakikita nyo, mga service na lang yan. Yan. Sa likod na part ng Cebu Sanday. This is our last day mga ka-friends. Nagta-transfer ng mga units. As you can see, wala nang mga units. Pina-transfer na namin. Ayun. It's sad, but in a positive way, tuloy pa din. Meron lang mga changes. Kaya nagta-transfer ng ibang location. Tapos yung mga offices, like meron kayong mga gustong transaction like sa Ascensia Construction, sa sister company ng Cebu Sanday and Mayvan, doon sila sa Cityscape mag-office. Pero okay din, tuloy pa din ang buhay. Kakalungkot lang kasi tagal-tagal din dito sa main branch. Yung mga kasamahan dito namin nagtipon-tipon, pero ngayon iba na, medyo magsiseparate na yung mga ibang department, kasi kami doon main sales lang kami doon namin. Pina-transfer dito, isasakay dito dito sa van na to. Yan, itong office na to, mamimiss namin. Yan, pero okay lang din naman. Yan, ito.
office namin. Hi guys! Sorry guys! Mamimiss namin tong office namin, guys. Yes. Mga ka-friends. Yan. Na-engineer ako guys. Engineer Rex Galvez, mga ka-friends. Ito mga ka-friends, yan. Wala nang mga gamit. Yan. This is our last day dito sa office. Mamimiss namin to sobra, super. Dino-document ko itong mga ka-friends kasi siguro mga days after, weeks after dito, iba na yung building na makapatayo dito. Diba? So, kakamiss lang. Kaya nga binivideo ko kasi para sa susunod, makikita namin na yung Sunday. Yan, mamimiss namin to, yung building na to mga ka-friends, where dito kami nag-duty. Ito mga ka-friends, ito yung new location namin sa new office namin. Yan. So, yan, ito yung kabuuan ng Cebu Sanday. Mamimiss namin mga ka-friends pero okay lang. That's life. Later mga ka-friends, ipapakita ko po sa inyo yung new location namin na magta-transfer kami. So, see you later para sa new location namin na ipapakita ko. Okay, so bye for now. Guys, we're going to our new location sa Cebu Senday Motor Sales from our branch here malapit sa Garden Range. We're going there. Are you okay? Are you okay in there? So hot. Kunting tiis na lang. Malapit sa 360 Pharmacy mga ka-friends. Malapit lang sa Garden Range yung lilipatan namin sa new location namin. Same lang yung address pero different lang yung area na. 360. Yan ito. Ito na mga ka-friends, yung location mismo sa new location namin. Medyo hindi siya malaki. Kanang asa ba in charge mo dali? Matias na? Matias. Maliit lang no. So mga ka-friends, dito na, yun lang po muna. Under construction po yung lilipatan namin na new location ng Cebu Senday. Ito po yung area mga ka-friends. Yan, as you can see.
yung mga kapitbahay namin na mga ano, na mga establishment. Ito. So yun po sa may 360 kabila. Tapos yun. Ito. Malapit siya sa Yamaha dito sa Kabangkalan. So yun lang po muna mga ka-friends. Sobrang init dito. So I hope you'll watch my video mga ka-friends, and laban lang, never give up, have faith, always need God, and please subscribe, like my YouTube channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe mga ka-friends, and click the notification bell para next time ma-update kayo sa mga susunod na mga videos ko. So, bye-bye! This is my faith, love. And have faith always to God. And always pray, never give up. Bye-bye!